Hi guys, it's me again, Carlo Ira, and welcome to channel ko. It's all about computer, tips and tricks, life hacks, and everything. Like, subscribe, and click the bell button para lagi kang updated sa mga video na i-upload ko para lang sa'yo. Kung nagustuhan mo itong video na to, mag-comment ka lang sa baba. Like, subscribe, and click the bell button para lagi kang updated sa mga video na i-upload ko para lang sa'yo. Thanks for watching!